Ililipat na rin sa Irawan Integrated Agriculture Center ang mga manininda na nakapwesto sa bagsakan ng Barangay Maunlad sa Puerto Princesa. Sila ang mga manininda na ang mga supply ay nanggaling sa sur ng Palawan. Una nang sinabi ni Councilor Elgin Damasco na dapat ay nasa iisang lugar na lang ang mga bagsakan dito sa Puerto Princesa. Ito ay para iisa na lang rin ang pupuntahan ng mga tao. Uh, magkaisa na tayo na dito na lang tayo lahat para ang mga tao Uh, dito na rin. Uh, kasi mahirap na, mahirap din sa kanila rito na may nagtitinda rito, may nagtitinda di doon. May bagsakan dito, may bagsakan doon. Yung pang problema natin sa bagsakan doon sa Liberty, bagsakan dito sa may unahan ng Hotel Flory. So, pasensya na, pero yung mga bagsakan, dapat pag na lang natin dito. Wala naman daw itong problema sa mga manininda sa Barangay Maunlad. Anumang oras, ay handa naman silang lumipat. Ang usapan namin, kung kailan kami mag-alis at kung kailan kami magpasundo. Dahil ang sabi sa amin ni Sir Alex, mag-ano lang kami, magsabi kung kailan ang ano, at magpapaabiso rin sila sa amin kung kailan kami kukunin dito. Yun nga lang, ay nangangamba pa rin sila kung may kikitain sa lugar. Hinihiling din nila na dapat lahat ng mga pumapasok na kalakal sa lungsod ay sa irawan na rin dadalhin. Ang problema namin doon, Baka walang may mamili sa amin doon. Gawa ng ang mamimili ay ang baka. Pero ang kailangan lang doon, lahat ng magpasok na kalakal dito sa city, haharangin. Huwag nilang ipapasok talaga. Dahil kung ipapasok pa dito, paano na lang kami? Malungkot naman ang ilang mga mamimili na ililipat na ang bagsakan sa Irawan. Para kay Joe na gumagawa ng halaya, baka raw na magtaas siya ng presyo dahil malayo na ang bibilhan niya ng kanyang supply. Uh, sana po huwag naman kasi medyo mahirap po sa amin kasi kung lilipat po doon, malamang magtataas po yung mga supplier namin hmm. ng paninda kasi kami dito kumukuha. Medyo malapit lang din naman ako dito. Okay. Kaya malamang magalipat, magtataas din siya ng presyo. So kung mangyayari doon, magtataas din ako ng presyo. Mahirap naman para kay Blessy na pumunta pa ng Irawan para bumili ng kanyang supply sa tindahan. Kaya kung ililipat daw ang bagsakan ay sa palengke na lang siya bibili. Um, kumpara po sa amin na dito po, mas malapit po sa amin yung bagsakan tapos ililiwat ililipat po sa Irawan. So parang napakahirap po yun sa amin kasi kung pupunta pa po kami ng Irawan, yung ipapamasahe po namin, doon na lang po namin ibibili sa palengke. Samantala, masaya naman ang ilang manininda na una nang lumipat sa Irawan Integrated Agriculture Center. Dahil karamihan naman sa kanila ay may kinikita. Opo, simula po nung lumipat ako dito, kumita naman po. Uh, hindi naman po kalakihan pero pwede na po, pwede na. Po. Yung, pas, kasi nga po, panimula pa lang po natin yun. Nung una, medyo wala. Pero ngayon, meron na rin naman kahit pa konti-konti. Okay naman po, uh, kumikita pa rin po naman kami kahit pa paano. Oh, okay. Siyempre pa, pasimula pa lang kaya ganun. Opo, oh, kumikita naman ito. Kaya payo ni Councilor Damasco sa mga manininda sa Sampaloc Road na lumipat na rin sila sa Irawan dahil ito ang pwesto na inilaan para sa kanila ng city government. Sa mga kababayan natin dyan sa Sampaloc, mga kaibigan ko rin yan sila eh. Okay? Uh, naintindihan ko yung damdamin nila, nasasaktan sila, na-display sila. Pero kung hindi tayo magkaisa ngayon, wala pa rin magiging solusyon doon sa problema. Nangangamba ako na baka mag ang sudad na i sila. Eh, mas lalong magkakaroon ng malaking problema. Maaari pa naman bumalik sa San Jose Market ang mga manininda oras na matapos ang ginagawang palengke sa Nobyembre ngayong taon. Ben Ortega, Alpha News, Philippines.